Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Wag kang magpapaka-stress sa kanya, hindi mo deserve. Alam mo, sa panahon ngayon, kung isa ka sa mga tao na hanggang ngayon ay nagmamakaawa, hanggang ngayon, if pinipilit mo yung sarili mo na, tayo na lang, sige na, kaya ko naman i-offer lahat eh. No! Bigyan mo rin ng value yung sarili mo, be. Alam mo, mahirap pa pagka ganyan. Ano, giveaway ka ba? Buy one, take one ka ba sa mall? Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga, pinag-uusapan natin kung paano nga ba makakaiwas at mababawasan ang pagiging high blood. Lalo na ngayon dahil alam naman natin na ang sakit na sa ulo ng presyo ng gasolina at pamasahe. Paano nga ba? Ang hirap lang kasi dahil sobrang dami mong iniisip, nakakalimutan mo na may mga bagay pala na mas mahalaga. Ano ang mas mahalaga? Siyempre ang iyong kalusugan. Kahit anong ganda mo, be. Kahit anong yaman mo. Kahit anak ka pa ng senator, ay wala, darating at time, mamamatay ka. Mamamatay ka, sana pag namatay ka, maganda yung rason kung ba't ka mamamatay, no? Hindi yung tipong, kasi high blood yan kasi ang kulit ng ulo niyan ang tigas ng ulo niyan, hindi nakikinig, ayan, tuloy, namatay na putol yung paan, nagkaroon ng diabetes. Diba? Maraming ways kung paano natin maiiwasan yan. Pero ang pinakamahalaga sa lahat, ito yung mga nakuha kong tips, no? Actually, ito yung mga tipong budget-friendly, ha? Yan naman ang magaling sa atin ngayon, Kailangan natin i-budget ang pera, hindi na kailangan bumili ng mamahalin para mawala ang high blood na yan. Siyempre, una sa lahat, tip number 1, i-manage mo yung stress mo. Iwas sa mga taong toxic. Iwas sa mga taong chumichismis. Kung alam mo sa sarili mo na mahalaga at magandang intention mo sa kapwa, well, hindi ka mahihirapan humanap ng mga kagaya o kauri mo. Diba? Kung may bigan ka ng mga taong makakaintindi sa'yo, huwag ka na dun sa mga taong lahat na sinasabi mo mali. Para bang wala nang tama sa ginawa mo. Look for a friend na pwede mong samahan at pwede mo rin makakwentuhan. Diba? Sabay kayo kumain ng chicharong bulaklak. Charan! Tip number 2. Manage your sleep. Sleep is life, B. Alam mo pa ulit-ulit kong sinasabi yan. Kung hanggang ngayon nagpapakapuyat ka sa kanya, wag na. Kung sa tingin mo mali na yung mga nagawa niya sa'yo, kung sa tingin mo, ex mo na nga yan ewan ko rin ba sa'yo kung bakit hanggang gabi nag-i-scroll ka pa rin para makausap o makita ang pagmumukha niya. Diba? Tulog lang yan. 7 to 8 hours a day po. And normally, kapag ka natutulog ka, medyo bawasan mo na rin yung screen time sa cellphone mo. Diba? Kasi meron din yung tinatawag na blue light or yung radiation sa cellphone. Yung UV rays niyan, medyo malaki rin po ang epekto niyan sa mata. At syempre, pag kulang ka sa tulog, syempre, pagising mo, sabog ka. But bukod sa sabog ka, bukod sa papangit ang trabaho mo, syempre mataas din ang possibility na baka ma-high blood ka. Alam mo kung bakit? Papagalitan ka ng boss mo Diba? Papagalitan ka, pumasok ka dito, sabog ka, umuwi ka na lang. Huwag ka na pumasok, mag-resign ka na. O diba? Ayaw natin gumaling sa ganung part ng buhay. Anyway, naka-live tayo ngayon sa ating social media accounts on Facebook and TikTok. Sa mga, sabi, nood na lang ng K-drama para bumaba ang dugo. Tama! Kung yan ang trip mo, walang masama dyan. Kung trip mo nga kumain ng nude, babawasan na nga Pero pwede yan, whatever, kung ano man yung trip mo, kung ano yung sa tingin mong ikakaligaya mo, go ahead, as long as wala kang tinatapakang tao. Diba? Ganun lang naman ang buhay. Life is too short para magdrama. Para humanap ng mga pwedeng i-chismis.
alam mo, worth it to make the most out of your time. Diba? Kung kaya mong maging healthy, kung kaya mong tumakbo, maglakad sa panahon ng krisis ngayon, go ahead. It's your choice, baby. Anyway, susunod na po ang ating Spicy Opa. Muli maraming salamat po for listening, watching, and nakikipagdaldalan kay Mara Tony. You can check me on my social media accounts. It's Mara Tony. It's M-A-R-A space T-O-N-E. Susunod na ang ating Spicy Opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Dito pa rin sa 90.7 na Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.